Ako si Resli ng Taguig at ito ang aking alagang Unilab story. Oh anak, gumising ka na. Nay, mamaya na po. Ang sarap pa po ng tulog ko. Ay nako, 8:00 na, Resli. Baka abutan ka pa ng tatay mo na nakahilata. Galing pa yun sa bukid. Pagod. Sige na po, Nay. Babangon na. Ito na po. Mabuti. Magpainit ka na rin ng tubig. Siguradong hahanap yun ng kape pag uwi. Pagod na pagod yun sa sakahan. Opo, Nay. Sige po. Amoy pa lang parang piyesta na. Ano bang niluto mo, Nita? Gutom na ako. Hindi naman piyesta, pero nagluto ako ng paborito mong danggit. May itlog na maalat, may ginisang gulay, saka pritong itlog para kay Resli. Ang dami nating ulam ngayon, Nay. May okasyon po ba? Wala naman, pero maganda ang ani kahapon kaya naisip ko, minsan lang naman tayo makaluwag. Hindi masamang maghanda ng medyo espesyal. At puti, gising na ang paborito kong anak. Halika rito, Resli. Aray, Tay. Lamog na po yan. Araw-araw nyo na lang pong pinipisil. Wala nang pahinga yung pisngi ko. Kahit magbinata ka na, pipisilin ko pa rin yan. Mana ka sa nanay mo. Pareho kayong cute. Tay, grabe talaga kayo. Ang sakit. O nga pala, Lito, makakasama ka ba sa recognition ng anak mo? Recognition? Hindi ba sa susunod na linggo pa yun? Tay, sa Biyernes po. Ilang beses ko na pong sinabi. Ay, ganun ba? Naku, mukhang nakalimutan ko ah. Biro lang anak. Siyempre pupunta ako. Wala akong ibang lakad. Ipinagpaliban ko na lahat para sa'yo. Yay! Salamat po, Tay. Aba siyempre, ipinagmamalaki ko. Third honor ang anak ko. Hindi basta-basta yon. Ako ang magsasabit ng medal kay Resli, ha? Ha? Nita naman. Nag-usap na kami ng anak mo. Ako dapat ang magsabit dahil sa akin niya naman ang kanyang talino. Ay naku po, mag-aaway pa kayo. Ganito na lang, dalawa kayong magsabit. Mas masaya pa. Sige, pwede. Pero kumain na muna tayo. Mahaba pa ang araw. Lito, nakahanda na ang mainit na sabaw. Pampawi ng pagod mo. Salamat, Nita. At ikaw, Resli, kumain ka ng marami. Kailangan malakas ang katawan. Opo, Tay. Kain na po tayo. Dear Love, ako si Resli. Simple lang ang buhay namin. Walang sobra, pero puno ng pagmamahal. Si Nanay Anita, walang sawang nag-aalaga. Siya ang gumigising sa akin, naghahanda ng pagkain at nagbabantay sa bawat sakit ko. Si Tatay Lito naman, araw-araw nasa bukid bago pa sumikat ang araw. Kahit pagod, umuuwi siyang may ngiti, may biro, may yakap para sa akin. Wala man kaming maraming pera, pakiramdam ko mayaman kami. Mayaman sa malasakit at sakripisyo. Sakitin ako mula pagkabata, kaya tuwing nagkakasakit ako, yun ang mga gabing hindi sila natutulog. Tinatago ang mga alalahanin, mga desisyong inuuna ang gamot bago ang sarili. Doon ko natutunan na ang tunay na yaman ng pamilya hindi nakikita sa bahay o gamit, kundi sa pusong handang magbigay, kahit kapalit ay pagod at puyat. Resli anak, halika na. Nandito na ang pagkain. Baka lumamig. Nay, parang hindi po maganda ang pakiramdam ko. Naku anak, halika. Upo ka rito. Eto, inumin mo muna to. Buti na lang lagi tayong may stock ng gamot. Lagi ang inihahanda ng tatay mo para siguradong may magagamit kapag may nararamdaman ka. Amoy adobo. Oh, bakit nakaunan ka rin anak? Masama ba pakiramdam mo? Oo, kanina pa nilalamig at nanghihina.
Parang lagnat na ito. Naku naman, napainom mo na ba ng Biogesic? Oo, kakainom lang niya. Ay anak, ang paborito kong Resli. Bakit na naman mahina ang katawan? Tay, lagi niyo naman pong sinasabi na ako ang paborito niyo. Ako lang naman po ang anak ninyo. Hindi mo ba gusto marinig na paborito kita? Gusto po. O ayan, ngumiti ka muna kahit konti. Sandali, kukuha ko ng malamig na pimpo. Pupunasan ko ang noo mo para gumaan ang pakiramdam mo. Tay, hindi na po kailangan. Galing pa po kayo sa trabaho. Siguradong pagod na din kayo. Kumain muna kayo. Anak, mas kaya kong tiisin ang pagod at gutom kaysa makita kang nahihirapan. Pag may sakit ka, para bang kalahati ng lakas ko nawawala. Tay naman, sobra kayo mag-alala. Hayaan mo na ang tatay mo. Ganyan talaga yan. Kahit pagod, uunahin ka pa rin. Salamat po, Nay. Tay, salamat din po. Lagi po kayong nandito. Siyempre naman anak, hanggat kaya ko, ako ang unang aagapay sa'yo. Lito, anong oras ka makakauwi mamaya? Baka gabihin ako, Nita. Nagaya si paring Nestor. Birthday daw ng bunso nila. May konting salo-salo. Ganun ba? Hindi na ako magluluto ng marami para sa hapunan. Sige, pero teka. Ang anak mo, bakit hindi pa lumalabas ng kwarto? Nako, parang masama na naman ang pakiramdam. Kakagaling lang niya, ilang linggo na. Pero parang bumalik ang lagnat. Ay, kaya pala hindi sumalubong sa akin. Napainom mo naman na ba ng Biogesic? Oo, napainom ko na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Lagi ko namang ginagawa yun para maagapan at nang hindi lumala ang lagnat niya. Hindi na ako tutuloy kay paring Nestor. Mas mahalagang mabantayan ang anak natin kaysa kahit anong handaan. Anak, paborito kong Resli. Masama daw ang pakiramdam. Opo, Tay. Mukhang hindi po ako makakapasok sa school. Pasensya na po. Liliban na naman ako. Naku anak, hindi mo kailangang humingi ng tawad. Kasi po, Tay, baka po mawala na ako sa honor kapag lagi akong absent. Anak, okay lang yun. Ang importante, magpagaling ka. Walang saysay pumasok kung nahihirapan ka naman. At tungkol sa honor, hindi kita susukatin doon. Salamat po, Tay. Sandali, kukuha ko ng basang bimpo para mapunasan kita. Para gumaan ang pakiramdam mo. Tay, narinig ko po, aalis kayo mamaya. Huwag mo nang isipin yun, anak. Hindi mo na ako tutuloy. Mas mahalaga ka kaysa kahit sinong kaibigan ko. Maintindihan ako ni paring Nestor. Magulang din siya. Ganun po ba? Oo. At sasabihan ko ang nanay mo na dagdagan ng mainit na sabaw ang almusal mo mamaya. Mas mabilis kang gagaling kung may mainit na makakain. Salamat po, Tay. Salamat po sa inyo ni Nanay. Dear Love, hindi ko naman ginusto na madalas akong magkasakit. Bata pa lang ako, parang lagi na akong may lagnat, ubo, sipon, kung ano-anong dahilan para mag-alala si nanay at tatay. At aaminin ko, tuwing may sakit ako, parang triple ang pag-aalaga nila. Lahat ng oras at atensyon, ibinubuhos nila sa akin. Ramdam ko sila sa bawat pagpunas ng malamig na bimpo, sa bawat mangkok ng mainit na sabaw. Kung paano nila ako inalagaan, gusto kong ganun ko rin sila maalagaan. Kasi ngayon ko mas naiintindihan, ang pag-aalaga hindi lang para sa panahon ng kahinaan. Para rin yun sa pagpapakitang ang pagmamahal kapag totoo na ibabalik. Nay!
Tay, nakauwi na ho ako. May dala po akong litsyong manok para sa inyo, Nay. Tay. Nandiyan ka na pala, anak. Pasensya ka na at hindi kita agad na pagbuksan. Masama kasi ang pakiramdam ng tatay mo kanina pa. Ano po, Nay? Tay, nakainom na ho ba kayo ng gamot, Tay? Oo, anak. Gaya ng ginagawa ng nanay mo noon. Inagapan na niya agad. Mabuti na lang. Hindi ko pa masyadong nararamdaman ng sakit. Mabuti naman po. Bumili rin ako ng extra na gamot para ready tayo sakaling kailanganin. Ayos. Sakto yan. Naramdaman mo ba na sumama ang pakiramdam ko kanina? Parang ganun na nga ho, Tay. Gawa ba ng Unilab yung mga binili mo? Opo, Tay. Siguradong sigurado ho. Unilab lahat. Mabuti naman. Alam mo namang dyan ako tiwala. Tara, kumain na tayo. Mukhang masarap yung dala mo. Nako, dito ka na lang sa kama. Dadalhan na lang kita ng pagkain para hindi ka na bumangon. Hayaan ho ninyo, Tay. Kukuha ako ng basang bimpo para mapunasan ko ho kayo. Naku anak, hindi na kailangan. Okay lang ako. Aba, Tay, unfair kayo ha? Ginagawa niyo ito sa akin dati pag may lagnat ako. Ngayon na nga lang ako makakabawi sa inyo. Ikaw talaga anak. Sandali lang po, Tay. Pahinga lang po kayo dyan. Ako na pong bahala sa inyo. Salamat anak. Salamat talaga. Walang anuman po, Tay. Basta para sa paborito kong tatay. Dear Love, dumating ang panahong mas naging sakitin si tatay. Kahit ayaw niya, kinailangan na niyang tumigil sa pagsasaka. Hindi na kinaya ng katawan niya ang hirap ng bukid. Mula noon, ako na ang umalalay sa kanya. Kahit pagod galing trabaho, inuuna ko siyang alagaan tulad ng pag-aalaga niya sa akin noon. Lagi kong naaalala ang sabi niya, mas kaya kong tiisin ang gutom at pagod kaysa makita kang nahihirapan. Naging proud ako na minana ko ang malasakit at tiyaga niya. Na ngayon, ako naman ang nakakapagbalik ng pag-aaruga. Pero dumating din ang araw na pinakatatakutan ko. Ang araw na iniwan na kami ni Tatay Lito. Masakit, lalo na sa simula. Bawat sulok ng bahay, may alaala niya. Araw-araw, sabay naming hinaharap ni Nanay ang pangungulila. Ang katahimikang dati ay puno ng tawanan at kwento. May mga sandaling napapangiti kami sa alaala niya at may mga sandaling binabalot kami ng lungkot. Pero natutunan ko, hindi nawawala ang pagmamahal. Ang pag-aalaga ni Tatay ay nananatili sa bawat aral at bawat alaala. Sa tuwing nagmamalasakit ako, dala ko pa rin siya. Buhay pa rin si Tatay Lito sa puso namin. Namimiss ko na ang Tatay Lito mo, anak. Ako rin po, Nay. Miss na miss ko rin siya. Pero di ba, masaya naman siya habang kasama natin. Puno ng tawanan ang bahay. Opo, Nay. Ramdam ko po kung gaano niya tayo kamahal. Salamat din, anak, sa pag-aalaga mo sa Tatay Lito. Sobrang ginawa mo. Hindi ko man madalas nasabi. Wala pa po yan sa lahat ng binuhos niyang pag-aaruga sa atin, lalo na nung bata pa ako. Mana ka talaga sa tatay mo. Inuuna lagi ang iba bago ang sarili. Nay, kayo na lang ho ang meron ako ngayon. Tsaka baka pagalitan pa ako ni Tatay pag hindi ko po kayo inalagaan ng mabuti. Ay nako, lagot ka talaga doon. Sandali, parang sumasakit ang ulo ko, anak. Kukuha lang ako Op. Wag ho kayong tatayo. Ako na ang kukuha. Chill ka lang dyan. Aba, okay pa naman ako, anak. Sabi ko lang na parang sumasakit ang ulo ko. Kahit nanay, ako nang bahala. Wala na kayong dapat iniintindi o pinagpupuyatan. Kukuhanan ko na kayo ng Biogesic. Salamat, anak.
Salamat talaga. Dear Love, hindi man namin siya kapiling ngayon, ramdam pa rin namin ang presensya ni Tatay Lito sa bawat alaala at aral na iniwan niya. Habang buhay kong dadalhin ang kanyang malasakit, ang pagiging maalaga at ang pagmamahal niyang walang hinihinging kapalit. At gusto kong ipasa ang mga katangiang iyon sa magiging mga anak at apo ko. Ang pag-aalaga na hindi napapagod at hindi nauubos. Kaya patuloy din akong mag-aalaga sa sarili ko at sa mga mahal ko sa buhay. Gaya ng maaasahang pag-aalaga ng mga produktong gawa ng Unilab. Paalala sa akin ng pag-aaruga ng paborito kong si Tatay Lito. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor.